Welcome to our kitchen tale! Ngayon po, tayo ay magluluto ng chicken sisig. Ito po yung mga ingredients. 1/2 kilo chicken breast na nakamarinated na po sa konting suka at toyo. 2 medium-sized onions minced, 1 canned liver spread, 1/2 cup mayonnaise, 1 medium-sized lemon cut into half, lastly, a teaspoon of salt and pepper. Now, let's do the procedure. Una po natin gagawin ay papakuluan po muna natin yung marinated chicken breast hanggang sa matuyo ito. Maglalagay po tayo ng mantika at atin pong i-fry hanggang maging golden brown ito. After frying po, atin po itong hiwa-hiwain. After po nating hiwa-hiwain, ngayon pwede na po nating i-mix lahat ng mga ingredients. Make sure po na medium heat lamang yung fire. Ready na po yung ating chicken sisig. Ngayon po, ating papainitin ang sizzling plate.
Dahan-dahan lang pong ilagay sa sizzling plate. Optional po kung gusto niyong maglagay ng itlog at sili. Ito na po ang ating finished product, chicken sisig. Thank you for watching. God bless.